Sa Senado may mga tumutulong mga doon sa third floor papuntang second floor, doon sa Legacy may mga bumubulwak na tubig. Kasi nga ang lakas ng ulan May plano ba tayo doon para mapaayos din po agad yun? Tuloy-tuloy naman yung maintenance at of course alam natin medyo luma na itong building kaya maraming mga ganyan na tulo. Pero ayusin rin yan. May garden daw doon sa third floor kaya bumababa doon sa preview yung tubig. Alam ko meron silang parang open garden doon no? So, but in-advise na namin yung maintenance to take a look at that. Sir, dun sa suspension ng session natin or tsaka nung trial, anong kino-consider natin like bukas, sir, para... Minimo, ang reference ko yung Pag-asa. No? So, once na magbibigay ng mas magang information yung Pag-asa, makaka-decide tayo ng mas maaga. So, for example, kung bukas declared na red rainfall, mas maaga tayo magde-declare. So, inatay rin namin yung declaration ng Malacanang dahil base yun sa NDRRMC. So, yun din yung guidance natin. Pero sir, do you have concern sa inyong calendar, legislative calendar, lalo na sa budget? Oo, may concern talaga. No? For impeachment, ganyan rin. Concern rin dahil time is of the essence. And pag mayroong mga ganitong one day na walang pasok o early dismissal, hindi na pag-uusapan yung mga items on the agenda. But of course, ang safety ng empleyado natin importante. Especially ngayon na pinomonitor ko kanina sa X, sa Twitter, na maraming kalsada, baha na. So, ayaw naman natin ma-stranded sa kalsada yung mga empleyado natin. Ano nakikita yung option para mag-make up kung sakali po magsunod-sunod pa yung suspension? Well, worst comes to worst, Saturday we can make that as an option for hearings, for hearings. Kung kakailangan yun talaga. Budget, sir. Budget for hearing. budget hearings. Yung trial, sir. Sa trial, sa ngayon okay pa naman. May one day lang naman din na-suspend but so far okay naman. Yung time, sir? As we go along, monitor namin kung kakailanganin ng additional days or longer hours. But so far okay naman. So we'll take it day by day dahil yung weather hindi naman natin mapipredict.